Hello everyone! This is another snowstorm in Montreal. Look at guys. This is the real snow. It's non-stop snowing. Hello guys! Welcome to Montreal. Ganito po pag nag-i-snow sa amin dito sa Montreal. Look at guys. Non-stop snowing. Hanggang bukas pa po ito. So mas lalong tataas pa yung snow. Where will the snowman? Oh, gusto niyo bang gumawa ng halo-halo? Ito po. Ang daming ice. Dito pa po sa window. Ah, sarap maglaro po sa snow. Maganda yung ganito, hindi siya masyadong malamig. Pero pagkatapos nitong snow, dyan po malamig. Negative 30, negative 20, as in parang frozen yung kamay. Ngayon, habang nag-i-snow, carry lang, walang gloves. Charot. Ito guys. Doon laro, sa ibaba. Mga bata. Yun. Ang saya nila. Talagang nag-enjoy yung mga bata sa ganitong panahon. Nag-i-snow. It's nice to be happy. Yan, highway na. Marami ng sasakyan. Look at my hair guys. Puno na siya ng snow. Dito na lang ako maligo. Ay ay ay. And my bonnet. Puno na rin siya ng snow. So, pwede ako mag-video ng 1 oras. Joke. Pinapakita ko sa inyo guys yung snow. Kala na siya, karami. Ayan. Dami na. Skin. Okay. Tayo na at maglaro sa snow. It's snow time! Pwede na rin. Ganito. Happy ang buhay. Okay, ganito. Siguro pag may consequence ka, may penalty ka, pwede na rin ganito yung kasalanan ka, pwede na rin yung consequence ko yun. Okay. Hello guys. Dito ako ngayon sa kataas-taasan. Hindi po bundok ito lang. I wanna build a snowman. Pag ganito lang yung snow. Taran! Taran! Uy, maganda sa mga puno. Yan, wala na rin akong puno. Naabot ko na yung puno. Let's go! Kita naman tayo doon sa highway. Turn around. Wow. Ang ganda pag masdan ng snow guys. Para bang nasa pelikula ka ni Princess Sarah. Dati pinapangarap ko lang yun. Ngayon nagkatotoo na. Ang ganda kasi manood ng movie na ganito. Kikita mo nag-i-snow. Tapos sabi mo sa sarili mo na parang iba lang araw gusto ko rin pumunta dyan. So pero guys pag nandito ka na, depende po sa inyo kung magsasawa kayo or hindi. Pero ako hindi ako nagsasawa talaga sa snow. Promise. Wag lang yung freezing. Wag lang yung freezing snow kasi nakakadulas yun. Nakakasira ng beauty. Charot. Delikado po yung freezing pag nag-freezing snow. Kasi madulas po yung daan. Hirap maglakad. Okay lang yung mga ganitong snow. Ito yung gusto kong snow. Kulang na lang sahog. Nagawa ako ng halo-halo. Pwede tayong gumawa ng halo-halo dito guys. Gamit yung ganitong snow. Hanapin na lang natin yung malinis. Yun. Ang ganda. May naririnig akong batang umiiyak. Doon sa baba. Sige, iyak ka lang dyan. Para matatawag music ako. It's snow time in Montreal. It's snowstorm. Pwede ka rin kayong sumayaw dito kung gusto mo. Kaso wala akong talent sa sayaw. Puno-punuan ng snow yung aking bonnet. Mukha ko. Ah. Woo! Kita ang buong mukha. Charan! Pwede rin tayong buo guys sa may ilalim sa baba.
Kaso, ilang stairs pa hanggang makarating ka doon sa baba. So, dito na lang muna. Next time na lang tayo bababa doon. Punong-puno na ng snow, oh. Ganyan po, guys. I hope nag-enjoy kayo sa snow. Bye! See you next time! God bless! Yun. Ang ganda, guys. Pag i-zoom mo yung mga puno. Wow! It's really amazing. Ganda pagmasdan. Yun. Para ka lang nasa pelikula talaga. Si Princess Sarah! Hello guys! Non-stop pa rin ang snowstorm dito sa Montreal. At nakikita nyo po, lalong lumalakas yung snow. So gusto nyo guys, i-tour ko kayo doon sa baba. Doon may naglalarong mga bata. I-enjoy sila. Ang ganda. Panoorin. I so love it. Maganda guys talaga yung ganitong snow. Kasi hindi siya masyadong malamig. Tsaka ang ganda pagmasdan ng mga puno. Ayan guys, nakikita nyo. Ang ganda ng puno. Lalo na pag nasa forest ka. Ang gandang pagmasdan ng puno. Ayan guys, lalong lumalakas yung snow. Ay! Muna sa baba. Hello guys. Ang ganda talaga guys ng mga puno. As in, kaka-love. Wow, it's amazing. Lalong lumalakas. Nag-enjoy ako sa ganitong snow. Charot, isip bata. Yay! It's more fun with the snow. Guys, pwede tayong lumapag dito. Yun, ang ganda ng view. Ayun guys, super ganda. Hindi na kayo dito. Maglaro tayo. Woohoo! Snow time! Kasi yun, nag-enjoy talaga ako sa ganitong snow. Yun nga lang guys, pag lumalabas ka, medyo mahirap po maglakad kung hindi pa nalinis yung daan. Yun, sa labas. Medyo okay naman doon. Pero minsan, may mga daan talaga na hindi pa siya nalilinis. So, ang taas-taas ng snow na pwede mong daanan. Katulad nito. Oh! Hanggang saan ba yun? Pwede siyang lumampas sa boots ko. Kaya mahaba rin yung boots natin na mo guys. Pag mga ganitong snowstorm. Yun. Kasi ano ngayon yung snow, 20 to 25 centimeters. Ah, ang ganda guys. Okay, bye guys. I hope you enjoy. Bye.